Hi guys! Kumusta naman kayo? Napanood nyo na ba yung interview ni Kylie Padilla? Ay, sorry pala. Marites no, mga Marites. So, napanood nyo na ba yung Lesson 2? Lesson 2.1 and Lesson 2.2 natin. Yun yung Elements of Financial Statements, Typical Account Titles Use, Assets, Liabilities, and Equity. Kung hindi nyo pa napanood, balikan nyo muna yung lesson 2, 2.1 and 2.2. Kasi yung topic natin ngayon ay accounting equation. So para ma-i-apply, para maintindihan mo yung accounting equation, kailangan alam mo muna yung mga assets, liabilities, and equity. Kung nabasa nyo na yung libro natin, yung reference book natin, yung kay Win Ballada, sa accounting equation na-discuss niya na yung debit and credit. But sa atin, sa discussion natin ngayon sa video na to, hindi muna ako magdi-discuss ng debit and credit. Okay? Gusto ko mag-focus muna tayo dito sa accounting equation. Kasi ito, yung magiging guide natin sa susunod na topic natin. Yun yung financial transaction analysis. So alam ko naman excited kayo sa debit and credit, no? But huwag kayong mag-alala. Sabi nga ni Big Brother, magkikita din kayo sa takdang panahon. So hindi pa ngayon, darating din tayo sa debit and credit. Okay? Kasi sa financial transaction analysis, ang i-discuss muna natin, mag-a-analyze tayo ng transaction. So anong accounts yung affected? After nun, nag-increase ba sila or nag-decrease ba sila? And yung guide natin dun sa pag-analyze ay yung accounting equation. Kasi kada transaction, dapat ang assets ay equal sa liabilities and equity. And after lahat ng transaction na ma-analyze natin, yung total assets nila ay equal pa rin dapat sa liabilities and equity. So pag hindi sila equal, ibig sabihin may mali dun sa analysis natin. Okay? So but hindi naman lahat ng equal ay tama, no? So meron kasing instance na equal nga yung total assets niya and liabilities and equity pero may mali pala dun sa pag-analyze. Pero 'di ba kapag na-balance mo siya, feeling mo tama, 'di ba? So iba pa rin kapag na-balance So unlike na pag hindi balance, alam mo na agad na merong mali. Okay? The most basic tool of accounting is the accounting equation. So ito lang yung kailangan nyong i-memorize na formula. Total assets are equal to the sum of liabilities and owner's equity. So dapat memorize nyo yan. A equals L plus E. Ale, 'di ba? So assets are equal to the sum of liabilities and owner's equity. This equation presents the resources controlled by the enterprise. So ito yung assets, 'di ba? The present obligations of the enterprise, yun naman yung liabilities, and the residual interest in the assets. So ito naman yung equity. Ibig sabihin lang yan, class, kung ang total assets natin ay 100,000, so dapat ang total liabilities and equity natin ay 100,000. So dapat lagi silang equal. Pwede din naman na yung total assets natin ay 50 and yung liabilities mo ay 50 tapos yung equity mo ay 0. So pag inad natin tong liabilities and equity, ang total niya din ay 50. So equal pa rin. Or yung total assets natin ay 40, tapos ang liabilities mo ay 0, then yung equity mo ay 40. So pag tinotal mo pa rin ang liabilities and equity, ang total pa rin nila ay 40. So equal pa rin dun sa asset. Pwede rin ganito, class. Let's say yung asset natin ay 0, tapos ang liabilities natin ay negative 60, yung open and close parenthesis dyan, ibig sabihin ay negative. Then yung equity mo ay positive 60.
So pag inad mo silang dalawa, yung liabilities and owner's equity, negative 60 plus 60, so ang lalabas ay 0. So ang asset mo ay 0, so equal pa rin sila. So basta sa lahat ng transaction, ang assets natin are equal to total or sum of liabilities and owner's equity. So pwedeng pag nag-increase yung asset natin, so ang liabilities and owner's equity din nag-increase. Kung nag-decrease ang assets natin, so ang liabilities and owner's equity din natin ay magde-decrease. So lagi silang equal. Tandaan din class, hindi lahat ng problems ang hapapahanap sa inyo ay kung magkano yung total asset natin. So pwede ding ang nawawala ay liabilities or kaya ang nawawala ay equity. So from this accounting equation, pwede tayong mag-derive ng formula pa. So kapag liabilities ang nawawala, so anong gagawin natin? Di ba kung liabilities ang nawawala, transpose yung equity dun sa asset, positive yung equity, kapag tinranspose natin magiging negative. So kaya pag liabilities ang hinahanap, ang formula na natin, liabilities equal assets minus equity. So pwede rin namang equity yung nawawala. So kapag equity na may pinapahanap sa inyo, so ang liabilities naman yung itatranspose natin dito sa asset. So yung liabilities ay positive, so magiging negative. Kaya pag nag-derive tayo ng formula dyan, so ang magiging formula na natin pag equity yung pinapahanap, equity equals assets minus liabilities. So pwede nyo namang tandaan yung tatlo na formula na yan, but kahit naman ito, yung accounting equation lang natin, kung marunong kayong mag-derive nung formula, so pwedeng ito na lang yung tandaan. So sabi nga natin sa accounting, para mas maging madali, dahil madami tayong i-memorize diba? So para mas madali, so bawasan natin yung i-memorize ninyo o yung tatandaan ninyo. So mas padaliin natin. So basta, ang tandaan natin, assets are equal to the sum of liabilities and equity. Try nyo muna ding sagutan sa libro natin yung kay Ballada, problem 3A, page 2-38. Sasagutan nyo muna after nyo masagutan. So tingnan nyo ngayon dito sa discussion natin kung tama yung answer ninyo. Okay, so given yung assets, liabilities, and owner's equity dito, so lagay nyo na lang yung equals and plus. Kasi ito yung accounting equation, di ba? Asset equals liabilities plus owner's equity. So yung letter A, given yung assets natin 760,000 and given yung liabilities natin na 360,000. So ang unknown daw ay owner's equity. So kanina yung binigay natin na formula pag owner's equity, anong formula natin? So di ba ang gagawin mo lang kahit hindi mo nga i-memorize, ito lang dito oh. Assets, ito liabilities, transpose dito yung positive magiging negative. So 760,000. So ang gagawin mo dyan, so 760,000 minus 360,000. So magkano ang owner's equity natin? So ang answer ay 400,000. So owner's equity 400,000. Kaya ito nilagay na natin dito 400,000. So tignan mo ngayon kung tama. So 360 plus 400,000 dapat siya ay 760. So tama ba 760? So ang assets natin 760, 360 plus 400 equals 760. So equal sila. So tama. Okay. Yung letter B naman, given naman yung asset ng 860,000. So, ang nawawala naman ngayon ay yung liabilities. So, ang owner's equity ay 592,000. So, anong gagawin natin? So, ang hinahanap ay liability. So, transpose mo yung owner's equity, yung positive magiging negative. So, magiging 860,000 minus 592 kasi itatranspose natin dito. So, kaya pagdating dito, so, 860,000 minus
592,000. So, lalabas 268,000. So, yung 268,000, yan yung liabilities. So, kaya 268,000. So, pag tinignan mo, 592,000 plus 268,000. So, ang dapat na lumabas ay 860,000. So, dapat sila ay equal. So, tingnan natin, 268,000 plus 592,000 equals 860,000. So, ito, 860,000. So, tama. Okay. So, next, letter C. Dito naman, ang nawawala ay yung assets. So, given yung liabilities, 108,000 and yung owner's equity ay 760,000. So, anong gagawin lang natin sa dalawa? I-add lang natin. So, kaya 108,000 plus 760,000. So, lalabas 868,000. So, yung total assets natin must be equal to total liabilities and owner's equity. So, 868,000. Kaya ito, 868,000. 108 plus 760 equals 868,000. Yung susunod, letter D, given naman yung asset, 626,600 and given yung liabilities, 376,240. So, ang nawawala ay owner's equity. So, anong gagawin? Pag wala yung owner's equity, transpose yung liabilities natin dito, positive, magiging negative. So, kaya 626,600 minus 376,240. So, pag ginawa natin yan, so, 626,600 minus 376,240. So, lalabas 250,360. So, ang owner's equity natin, 250,360. 250,360. So, plus 376,240. So, dapat ang lumabas ay 626,600. O, sige, try natin. So, 250,360 plus 376,240. So, lalabas ay 626,600. So, total assets natin, 626,600. Okay, so tama. And yung last, letter E, dito may mga nagkakamali. Bakit? Kasi meron nakita open and close parenthesis. Pag sinabi open and close parenthesis dyan, ibig sabihin yan ay negative or deduction or minus. So, ang unknown, yung assets, so given ang liabilities of 800,000, then yung owner's equity daw ay negative 100,000. So, although positive ito, since negative ito, ano magiging mangyari dyan? Magiging negative, di ba? Kasi negative to. So, anong gagawin natin? 800 minus 100. So, yun yung magiging assets natin. So, magkano lalabas? 800 minus 100, so equals 700,000. So, ang assets natin ay 700,000. Kaya ito, so, ang assets natin ay 700,000. What if class? What if? Ito, dito kasi marami ding nagkakamali. What if, ang pinapahanap sa inyo dyan, instead na asset, ang pinapahanap sa inyo ay liabilities. So, paano kung ang unknown ay yung liability? So, anong gagawin natin? Okay. So, ang mangyayari kapag ganon, itong negative, di ba negative to, itatranspose mo. So, anong mangyayari doon? Yung negative magiging positive. So, kaya ang mangyayari, ang liabilities, 700 plus 100 yung equity. Equals ang liabilities ay 800,000. So, wag magkakamali kasi negative ito. Pag tinranspose mo dun sa kabila, yung negative magiging positive. Kaya 700 plus 100 equals 800. So, ganyan lang naman pagdating sa accounting equation. So, kapag given na yung mga amount.
So isa pang problem, ito yung medyo mahirap na problem at maraming nagkakamali at nalilito. So sagutan naman natin yung problem 3C, page 2-38 pa din. Ito yung problem 3C sa page 2-38. Okay? So, sinulat ko pa rin kasi yung iba ay luma yung libro nila. So, ibang edition. So, baka ibang problem yung nailagay or ibang problem yung nandun. So, kaya sinulat ko pa din. And yung iba naman, baka walang libro. Kaya ito yung problem. So, at the beginning of the year, the assets of Cleofe Arib Services were 360,000 and its owner's equity was 200,000. During the year, assets increased by 120,000 and liabilities increased by 20,000. So, what was the owner's equity at the end of the year? So, gagamitan nyo yung accounting equation lang dyan. O pag nabasa yan, hinimatay na, no? Kasi sanay na ang makita lang, given na yung amount ng assets, given na yung amount ng liabilities, and yung equity lang yung hinahanap. So, but dito, so, madaming given, o hinimatay na agad, tapos may increased by pa. So, ingat kayo sa mga ganito, increased by or increased to. Okay, increased by, ibig sabihin, nadagdagan ng 20,000. So, kasi pag increased to, yung from, let's say, 10, naging 20,000. So, pag-increase to, 'di ba? So, yan dyan. So, kapag ganyan, huwag kabahan. Okay, madali lang ang accounting, 'di ba? So, isa-isahin lang natin. So, lagay muna natin yung accounting equation natin, yung formula natin dito. So, pag nalagay mo na yan, unahin na natin kung ano yung unang given. Sabi dyan, at the beginning of the year, the assets of Cleofe were 360,000. So, ito yung beginning. Lagay ko muna yung assets natin, 360,000. And its owner's equity was 200,000. So, lagay ko muna yung 200,000. Okay. Next, lagay natin during the year, assets increased by 120,000. So, increase by, ibig sabihin na dagdagan ng 120,000. And liabilities increased by 20,000. So, nadagdagan din ng liabilities natin na 20,000. So, lagay muna natin yon. So, nag-increase daw ng 120,000 yung assets, kaya nilagyan ko ng plus. Okay, and yung liabilities din daw, nag-increase ng 20,000, kaya plus 20,000. So, ang hinahanap ay magkano daw yung owner's equity at the end of the year. So, anong gagawin dyan? I-add yan, di ba? So, ibig sabihin, tong equity, ito yung hinahanap. Magkano daw yung equity at the end? So, ang hinahanap ay itong equity. So, ito yon. So, paano ba natin makukuha yan? Diba? Makukuha natin yan kung given na to at given ito. Okay? So, pag tinignan ninyo, itong assets makukuha natin dito. 360 plus 120. So, makukuha natin na 480,000. But, ang question mark pa dito, paano natin makukuha yung liability? So, ito lang yung given. So, ibig sabihin, kailangan natin siyang kuhanin kung magkano to. Para pag nakuha mo na to, itong liabilities, so, ang gagawin lang natin, assets minus liabilities equals equity. So, yun yung unang way para makuha natin yung ending owner's equity natin. So, itong 360 plus 120 equals 480,000. So, para makuha natin ito, itong liabilities, kailangan makuha muna natin yung nandito. So, paano natin kukuhanin? 360 ito, tapos ito ay 200,000. So, minus lang natin yung 200,000 sa 360 para makuha yung liability. So, 360 minus 200,000 equals 160,000. So, lagay ko muna yung 160,000 dito. So, ito yung 160,000. So, pag nakuha ito 160,000, i-add lang natin yung 20,000 para makuha natin yung total liabilities ending. So, 160 plus 20 equals 180,000. So, lagay natin dito 180,000. Kasi pag nakuha mo na to, makukuha natin yun nandito. Kaya, pag nakuha na natin 180,000, so anong gagawin natin? Kuhanin yung equity. So, 480,000 minus 180,000, iyon yung equity natin.
So, 480 minus 180,000 kasi transpose to, di ba? Positive magiging negative. So, 480 minus 180,000 equals 300,000. So, ang owner's equity natin ay 300,000. So, yan, class, nilagay na natin yung 300,000. Paano ginawa natin na una? So, kinuha muna yung total asset, inad to. So, hindi given yung liabilities na nandito, kinuha muna natin para makuha natin yung total liabilities na nandito. Pag nakuha na natin yung nandito, ililis lang natin yung sa asset. So, 480 minus 180 equals 300,000. Yun yung unang way. May pangalawa pa ding way para makuha naman tong 300,000. Yung pangalawang way naman, ito mas mabilis ito mas madali ito. So, given ito, 'di ba, yung 200,000. So, ang hinahanap ito. So, ibig sabihin, ito kailangan nating kuhanin. Pag nakuha na kasi natin ito, i-add mo lang sila. Yun na yung owner's equity at the end of the period. So, kung ito lang yung nawawala dito, so since given naman to 'di ba? So, ito lang yung nawawala dito, kuhanin natin yun nandito. So, given yun ito, positive 120, positive 20,000 nag-increase. So, pag tinranspose natin to para makuha natin yung equity dito, 120 minus 20. So, ang lalabas dito ay 100,000. So, dapat ito ay 100,000. So, pag 100,000 ito, so 200 plus 100,000 equals 300,000. So, ganun lang siya kasimple. O, kaya iyan, ito yun, 300,000. So, 120 minus 20 equals 100. So, 100 plus 200 equals 300,000. Pareho lang naman sila, di ba? Kaya lang yung unang way, mas meron kang, mas mache-check mo kung tama yung ginawa mo. Kasi pag nilagay mo dito, 480, tapos ito ay 20, so magkano yung nandito? So, kung 200 ito ay 360, so 160, so 180, so kaya 480 minus 180 equals 300,000. So, yung una, mas ma-check mo. Or pwede mo rin naman check-in din to. So, kuhanin mo ulit ito. 360 minus 200 equals 160. So, kung 160 ito, plus 20 equals 180. So, 360 plus 120 equals 480. So, 300,000. So, kung nagmamadali, pwede naman yun nang hindi i-check. So, ayun na yung answer, 300,000. So, kahit saan pwedeng gamitin or pwedeng gawin ninyo kung saan kayo mas madadalian. So, pasensya na pala kayo guys kung yung pag-discuss natin ay pa unti-unti yung paglalagay ni. Kasi ako lang din yung nagvi-video. So, cellphone lang yung ginagamit ko para mag-video. So, kaya kapag magsasagot ay isa-isa ko lang ding nilalagay. Okay? Second problem naman, at the beginning of the year, Cora Gabayan had liabilities of 100,000 and owner's equity of 96,000. If assets increased by 40,000 and liabilities decreased by 30,000, what was the owner's equity at the end of the year? O wag kabahan, katulad lang yan ng kanina. So, ang gawin lang muna natin, isa-isahin muna natin kuhanin yung given. So, sabi dyan, at the beginning of the year, liabilities of 100,000 and owner's equity of 96,000. So, lagay muna natin yung liabilities dito na 100 and 96,000 dito sa owner's equity. So, ito yung liabilities of 100,000 and owner's equity of 96,000. So, pangalawa, if assets increase by 40,000. So, increase, lagay natin plus. Okay, and liabilities decrease by 30,000. So, ang liabilities naman, nag-decrease ng 30,000. So, minus. Okay, so what was the owner's equity at the end of the year? So, doon, ayun ay pinapakuha na sa atin, no? So, nilagay ko na yung assets natin na 40,000 increase by 40,000 kaya positive. Tapos, yung liabilities decrease by 30,000. Pag decrease, deduction, so lagay na lang natin open and close parenthesis. So, kung sanay kayo na minus sign, yung ganun lang, so pwede nyo ding ilagay. So, basta isa lang, open and close parenthesis or kaya yung negative sign natin.
So, dito ako, open and close parenthesis. Kapag open and close parenthesis, ibig sabihin siya ay deduction. Okay, so minus. So, ang pinapahanap ngayon, magkano daw yung owner's equity. Okay, so, di ba kanina, yung unang way, anong ginawa natin? Kinuha mo muna yung total assets, patas kuhanin mo yung total liabilities para makuha mo yung owner's equity. So, gawin muna natin din yun. Tapos, yung pangalawang way naman, di ba? Kuhanin mo yun nandito, tapos i-add mo lang sila. Okay? So, dito, kuhanin muna natin yung unang way. So, kuhanin muna natin yung assets dito. So, para pag in-add natin, tapos add natin to dito, so, makukuha sila, minus mo sila para makuha yung owner's equity. So, ito, kuhanin muna natin yung assets na nandito, 100 plus 96. So, ano wawala yung assets? So, i-add lang natin sila, 196,000. So, lagay ko muna 196,000. So, ito na yung 196,000. So, yung 196,000, add natin tong dalawa para makuha to. Add natin tong dalawa para makuha to. Pag nakuha na natin tong dalawa, so makukuha na natin yung owner's equity. So, add natin 196 plus 40,000 equals 236,000. So, ito yun, 236,000. Yung sumunod, kuhanin ko yung liabilities. So, 100 ito, tapos minus 30,000 ito. So, ibig sabihin ito ay 70,000. So, ang liabilities ay 70,000. Ang total assets natin ay 236. So, para makuha yung owner's equity, 236 minus 70,000. So, 236,000 minus 70,000. Okay. So, alalabas, magkano? 166,000. Ito yung owner's equity. So, lagay natin dito, 166,000. So, ito na yung 166,000. So, 36,000 minus 70,000 equals 166,000. Yung pangalawang way naman, so para makuha ito, kuhanin lang natin yung equity na nandito. So, i-add natin silang dalawa. So, ito na yung owner's equity at the end of the period. So, kuhanin natin yung nandito. Okay? So, ito, positive 40,000, negative 30,000. So, wag magkakamali dito kasi itong 30,000 negative. So, di ba para makuha natin yung owner's equity, assets minus liabilities. Okay? So, kaya ito, itatranspose natin dito. So, negative siya, magiging positive. Okay? So, kaya 40,000, yung negative na 30, magiging positive 30,000. So, magiging plus siya instead na minus. Kaya 40,000 plus 30,000 equals, magkano dapat to? 70,000. Okay? So, wag magkakamali doon. So, 70,000 dapat yung nandito. So, kung hindi ka sure na 70,000 dito, tingnan mo lang. 70,000 tapos negative 30,000 yan. So, 70 minus 30, so 40,000. So, ibig sabihin, tama na 70,000 yung nandito. So, since nakuha na natin ito, 70 plus 96,000, so alalabas din dito ay 166,000. So, yan yung 166,000. So, inad lang natin silang dalawa para maging 166,000. At ito yung last problem natin. So, the liabilities of Lenore Loke-Loke stylist equal 1/3 of the total assets. And the owner's equity is 240,000. What is the amount of the liabilities? Lako, lalo nang hinimatay. May nakita na ano daw, yung liabilities daw ay 1/3 daw ng total assets. And yung owner's equity is 240,000. So, ang hinahanap, magkano yung liabilities. So, dalawa lang yung given, yung owner's equity of 240,000 and yung liabilities daw, 1/3 ng total assets. So, pag nilagay natin dito, sa formula natin, yung account equation natin, so, ang equity 240,000 and yung liabilities 1/3 of total assets. Unknown din yung assets, 'di ba? So, nawawala din yung assets. So, hindi given yung amount na liabilities, nakadepende siya kay assets. So, iyan, nilagyan ko ng box kasi yung liabilities, ito din yung hinahanap. Okay? So, kaya lang,
yung liabilities daw ay 1/3 ng assets. So, ibig sabihin, kailangan muna natin makuha yung assets para makuha natin yung liabilities. Kasi, pag nakuha natin yung asset dyan, 1/3 niyan ay liabilities. Okay? So, yan, hinimatay na marami ng na blanco, no? Nakita na, yan lang yung given, tas ang hinahanap pa ay liabilities. So, pag ganyan class, ganito lang, huwag kakabahan. Para lang sa algebra, 'di ba? Ay, lalo na kinabahan. So, alam nyo, naalala nyo yung let x? Kung sino yung unknown? O, yan lang yun. O, kung nakarinig lalo ng x, lalo ng nainis, no? O, nainis. Kasi narinig yung x. But, ganun lang. Kung ano yung nawawala dyan, yun yung x, di ba? O, sige, gamitin na lang natin na y. So, ano ba yung y? Ano yung y? So, ano dito? So, saan nakadepende si liabilities? Kay asset. So, kung nakadepende siya kay asset, yung liabilities. So, yung y, o dapat x y na lang para hindi kayo masyadong masaktan. So, yung y, kung saan siya nakadepende. Si y, yung assets. So, 1/3 of y, yung liabilities. So, ibig sabihin, pag nilagay natin na yan sa formula, yung asset natin, yung x, yung y pala, sorry, y. Tapos, yung liabilities natin, ay 1/3 of y. Okay, so plus 240,000 equity. So, lagay ko lang muna ulit dun sa formula. So, kaya magiging ganito, yung y equals assets. So, yung liability daw natin is 1/3 of assets. Kaya, ang mangyayari, yung liability natin is 1/3 of y. So, pag nilagay natin sa formula, y equals 1/3 y kasi nakadepende siya sa asset. So, tandaan kung saan siya nakadepende yung x or y na y. So, 1/3 of y plus 240,000. So, para makuha muna yung y, so anong gagawin natin? Transpose ito kasi y to. So, transpose, so magiging y minus, kasi positive to, magiging minus. So, y minus 1/3 equals 240,000. So, lagay ko muna ulit sa formula natin. So, bale, naging ganito na y minus 1/3 y equals 240,000. So, kasi ito 1/3 positive, pag tinranspose, magiging minus. Okay? So, y minus 1/3 y equals 240,000. So, y minus 1/3, itong y, it means 1 whole. So, kaya 1 minus 1/3, so magiging 2/3 y equals 240,000. So, ito na yun, 2/3 y equals 240,000. Para makuha yung y, so anong gagawin natin? 2/3 to, di-divide natin ng 2/3 din to. So, para mawala yung 2/3 na nandito. So, para makuha lang yung y. So, lagay ko muna ulit sa formula. Dinivide natin ng 2/3 ito. So, para mawala din yung 2/3 na nandito. So, kaya para maging y na lang to. So, kaya lang dito, 240 divided by 2/3. So, di ba kapag ganito, ano nangyayari? So, yung 240,000 times 3 over 2. Ito yon. So, para makuha yung 240 divided by 2/3, kapag dinivide natin ng fraction, so, instead na divide, magiging times. Tas baliktad. So, 3 over 2. So, kaya 240 times 3 over 2. So, kaya magiging ganito to, yung 240,000 divided by 2/3. So, 240 times 3 over 2. O, balikan ninyo yung rules pagdating dun sa fraction, pag-divide. So, magiging times siya, baliktad na siya. So, 240 times 3 over 2. So, kaya mangyayari 720, 240 times 3, 720, divided by 2 equals 360,000. So, ibig sabihin yung y ay 360,000. Yung 360,000 na yan, ano yan? Yung y, siya yung assets. So, ibig sabihin, ito pa lang yun, 360,000. So, ang pinapahanap sa inyo ay 1/3. Ang pinapahanap sa inyo ay liabilities. So, ang liabilities daw ay 1/3 ng assets. So, lagay muna natin dito yung 360,000. So, ito, nailagay ko na yung 360,000 dito. Kung 360,000 ito 240,000. O, pwede nyo na makuha kung magkano yung liabilities dito. O, 360 minus 240 equals 120,000.
120,000. So, ang liabilities, ang sagot dyan ay 120,000. Or, pwede rin ganito, di ba sabi natin ang liabilities 1/3 ng asset. So, 360 divided by 3. So, ang lalabas ay 120,000. So, pareho lang sila, di ba? Kung nakuha mo na to, 360 minus 240 equals 120. Para ma-check mo, 1/3 daw ng asset yung liabilities, 1/3 ng 360. So, 360 over 3 equals 120,000. So, ang sagot dyan ay 120,000. So, lagay ko muna. So, yan yung liabilities natin, 120. O, tingnan mo, 240 plus 120 equals 360. Or, di ba yung assets natin, 360, 1/3 daw dyan ng ay liability. So, 360 over 3 equals 120,000. Dito class maraming nagkakamali. Ang naisasagot agad yung 360,000 kasi nakita agad sa choices, meron dito sa choices na 360,000. So but ang tatandaan ninyo yung 360,000, yun pa lang yung total asset natin. So ang pinapahanap ay liabilities, kaya kukuhanin pa yung 1/3 ng 360,000. Yun yung 120,000. So yan yung minsan nakakapanghinayang or nakakalungkot. Kasi akala mo siya na, yun pala ay hindi pa, ay aray ko. So, ganyan lang yung accounting equation. So, pagdating sa financial transaction analysis, so kada transaction dapat balance yung total asset and total liabilities and equity. So, kung magkano yung asset natin ay equal dapat sa liabilities and equity. So, kaya magagamit din natin yan. So, yung na-discuss natin na elements of financial statements, then yung account titles natin, so assets, liabilities, equity, lahat ng nandoon. And ito, yung accounting equation. Sa susunod na video, so mag-a-analyze na tayo ng transaction. So, lahat niyan ay maya-apply na natin.